Tampo na si Donya. Paano pagbanlaw niya yan, bis na? Pagbanlaw niya yan, tapos na. Ayaw niya na. So ayan guys, nandito tayo sa I Love Balagbag Falls sa Real Quezon. Baka po. Ito yung pools nila, Chao. Kanal Mart. I Love Balagbag. O pabalagbag daw ang lakad niyo. Antay, hindi natin giakas yung mga panty natin doon. May nagapanguha daw pala ng mga panty doon. Nakat ko yung mga panty ko na. Oh my goodness, baka na dyan ang sili. Panty ni Auntie Ligaya nawawala. Jessica Soho ka. Pasok ko na. Yung mga banito. Di umano. Hindi umano yung nawala. Ang sapin ni Auntie Ligaya. Oh, yung itak. Oh, madapaan nyo yan. Ay. Ligot ah. Kalamig ang tubig nito. Ay, ayun o. Tayo isang pan lang o. Ano? Magaling nga. Pulse na yan. Hindi ka na sana nag-ingay eh. Kawayan yan eh. Oh. Bukal. Hindi ah. Kawayan. No foods and drinks allowed beyond this point. Okay. Ang daming naliligo. Wow, ang tao. Galing. Tikman nyo isi. Masarap. Ha? Kahit. Baka okay. Dapat may aspinal. Kain na ako. Okay guys, kain tayo ng lunch. Yan. Ito yung binigay na Ate Grace. Ni Dudutski. Oh, sarap. Tikman natin kung sihi kung masarap. Kain po. Sige. Kala mo ano? Pwede naman po. Pwede naman po. Dami na ito. Madami po ito. Abot mo dito yung kanin at takuhan ko nga ito. Hindi na akong plato. Ayun daw, meron doon. Ganun. Susuin mo kasi isulpupin. Ano? Yan ang plato? Ayun o. Ayan o. Kain po. Ano to? Tubig? Panginoon po namin Diyos. Nagpapasalamat po kami Ama sa biyayang pinagpaloob niyo. Magamit namin itong lakas at pagpagulingkod sa iyo. Salamat po sa aming pagpagulingkod. Amen. Kain tayo! Kain! Pagdabi dito ka sa ano. Yun o. Walang pansit. Tikman natin ang litog-litog. Makabanog. Ligo ka ba sandit? Itong sisi. Itong sisian guys. Sihe. Sihe. Dahil Sisian yung isa. Pinaghalo mo yung sihe at saka susi. Dahil- Itong sihe guys. Hindi siya masultot. Kailangan anuhin. Okay. Binasundot lang kasi nila yun eh. Wala tayong pang sundot Wala tayo. tayong pangsundot. ito. Ang hirap unan. Bakit hindi man nagbuka ay? Buksan siya. Yung akin man nabuksan ko eh. Open sesame.
Sarap guys ng litog. Yung magaling magbukas, yung maraming may makain. Walang pura isa. Ayun, konti na. Pwede pala eh. Dali lang. Oh, yeah! Ito na rin ang ginagamit pang kutsara dito. Sa sabaw. Ganyan. Merong hindi sila nakita na ano, Hindi, depende. binigay sa akin kanina. Ayun. Hindi naputulan. Mm. Ito yung sabaw mo. May ano kasi yung lip. Sino nagluto? Si Eder. Ako. Kaya pa magkano ko job? Ha? Ayaw niyo magkano yun? Prosit. Ano nito? Na, Sobrahan sa kulo. hindi kulang ang ano na. Ang pagpanya pagkuto ng cake. Melot, thank you at sinamahan mo kami kumuha ng litog. Siyempre kay Bossing. Yeah. Matigas oh. Ayun na. Ano? Uy. Ayaw mo yun ng te. Nasikat. Dapat may pansulot. Dinala mo sana kuya yung ano mo, mga sima ng kawin. Yun ang pinang ano natin. Sungkit. Makain yung malilit ah. Gaya ng digdig na kagatan mo. Hindi kaya ano niya. Sarap din ng ano kihit. Ang lasa. Ano yan? Gilbayin mo lahat yung kanya? Kailangan mong gumiba bago mamatay ano. Ano yung binili nila kay Juve? Ha? Yan. Sprite. Itong isa? Sprite. Tubig. Tubig ito. Hindi nga. Oo, ako ang unang nagbukas, walang silyo. Oh? Tubig din yung naibigay. binibigay sa akin. Kaya nagulat nga ako eh, baka ako nagpalamig ka lang ng tubig doon. Tubig. Sabihin mo naman doon. Hmm? Itapon para tira ka na lang. Kasi yung binigay niya din lang Kaya mo, pag ang tubig kay iba, bilog-bilog ang moist niya. Pag yan, Tsaka hindi. malis malinaw oh. Maputi. Gulat pa ako pagbukas ko, ginadandaan ko pa eh, baka magsingaw kakap nakalaw. Ni Pangalawang balik niya na yan. Tubig rin niya na. Oo nga dala nakita ko eh, kaya binalikan ko yung ano eh. At alam ko eh, nagbalik dahil nagkamali ng bigay. niya. Paano kung malayo na yung nagbili? Hindi mo nakabalik. Yun! Amazing. Sarap yan, bagong yun. Sarap oh. Ito masarap bagong yun. Sarap yan. Ano na po nang Nit na ako. Nawala? Oo. Yung? May hagdan din pala dito eh, papunta sa taas. 100 steps. Dapat dito maingat ka lang at puro bato.
La, madulas kayo dyan. Padulas ang sinilas mo, Cha. Malamang malamig yan. Muta eh. Hindi yan makaligo sa Ligaya. Mahina sa lamig. Wala, sige. Picturean kita dyan, Je. Dalang. Sakit. Nasaktan niya. Malungkot yung bato. Lalo pa doon kung nakakilala. Bakit tayo? Nakuwagan! Bilis ka ba? Tira kita dyan! Dito, maganda! Saan na yung ano mo ay? Yung pante? Diba sabi mo magpante ka lang? Kuya Dan! Hindi ka nakita dyan. Oh, mataas ka na. Sige ka, madulas ka dyan. Pagalitan ka ng asawa mo. Palumot-lumot eh. Ang sexy. Saan yung ano? Saan? Ito pala yan para? Diyan ka lang so. Ay, ganyan? Saan? Saan ba? Dito? Ganyan mo lang. Ganyan mo para malamay! Salamat!
Baot ka! Nagsakit baot na! Baot! Ginapalo kanta? Ay! Lalo dun o! Lumday! Nakakatakot lang ito pag may natibag na bato, hindi mo nakala. Kaya ano, bagsak. Wala kong kaalaman lang yung matipak lang na mga ganun. Yung mga malaglag na gano'n galing sa taas. Ito pa sila. Dandang kayo dyan, madalas. Yan, nakasampo na si Donya. Paano pag banlaw niya yan, bihis na? Pagbanlaw niya, tapos na, ayaw niya na. Ang baot mo daw ang tubig. Tayo na daw tayo. Sabi niya na, tayo, nagarit tayo, nalagmisan. Sige. Sige, kanya-kanya libag. Ilos tayo guys, para magputi. May maiwan man lang dito sa ano nila. Sa Real. Wala namang naliligo sa baba, kami lang yung tao. Nagsialisan na sila kasi hapon na. Nakakatakot lang dito guys, baka may magbagsak na bato yung ganyan oh. Kahit maliit lang yan, ako, patay ka dyan. Sarap ng ligo mo dito. Mababagsakan ka na pala, hindi mo alam. Siyempre nagatibag-tibag yan. Katulad ng mga to oh. Nagka-conditioner na si tita. Nagka-conditioner kami. So ayan na nga mga ka-dragon, balik na tayo dun sa ating tinutuluyan. Sa dagat naman tayo maligo. At sobrang lamig ng tubig ng falls. No, sarap ng aming hapunan. Oh. Bango. May tusit pa doon. Tama na yan, ano yung natin kakain yan. Gasuko na. Nga, nag-ihaw ako ng hapunan namin. Oh. Karne, tutok bataw. Karne. Wala pa nga. Pwede kami nagparte, di bangit. Sige, pok-pok. Sarap. Mas masarap kaya siya. Dan talisay kasi dito siya. May puno ng talisay dito. Nagkandalaglagan ng bunga. Sarap yung pinaka ano niya sa gitna, mani. Nanam.
ipunin mo kadami, oh. Gawin ng nuts, pili mo.